が揺れますのでご注意ください。お立ちのお客様はつり革、手すりにおつかまりください。We will be changing to another track. I am on my way now to Bay Hotel. That's where I'm gonna be staying for the night. Apoy kay ko ani because ikan pa ko og Disney and then nasaag-saag pa ko but may na lang naabot ko diri and there was a very huge issue. Mali akong hotel na sudlan so I had to pay high amount for this day. Ang rooms nila is a little bit small but I think it's good enough for one person. Na-maximize yun nila ang space. Okay, so now what na ko? There's a very long story but I'm just gonna kwento it later. But nandako sa akong hotel. I'm hungry. I'm gonna go down. I'm gonna look for convenience store so I can buy food because I'm hungry. In fairness kaayo kay their food in the convenience store is really yummy. Like they have this meat with rice na mao to akong buy actually. It's very yummy. Like, is this for real? And they're at a low price at a certain time of the day. I think kung ano ko basket guys kay ko ano. Ano na dumplings and so on. Hindi ko kapili. Okay. What else? Drink. Mag-init ko kaya nasa abos ang microwave. Lagyan ko milk. So I have this. It's like pork. No, it's pork. Simayabo. Pork with egg and then sa taas and rice sa ilalim. Sa convenience na dili na ako i-init sa bis as na sa reception. So na ato ay kanya sa na onigiri pas kana kay ano ito na pork sausage yan ay nag-block sa itlog yan ay sausage dagan ko gipalit kay na-stress ko yan this mini minced chicken cutlet and sauce. And kaya wala sila breakfast dali og mga nagpalit ko breakfast na ko. Then I want this too. This is ice latte. Ano sila mocha with? Then tubig. Itadakimasu.
Mahal. $199. Wala mo ko choice. Naka-slice na siya daan. Look at that. Ay, siya. Naka-slice. Umit tayo. Kaayo. Perfect. Marami ko tara. Nailarga ko kuan man. Alas 9. Naabot ko doon alas 11. Alas 2. Alas 11. Na mga travel siguro mga 1 hour siguro. Dugay ang baktas. Saan pa ko. Magani. Pag ato na ko ito sa kuan. Yung station. Ato pa ka? Nawala mo ka? Ato na ko sa station. Namay ka na mura ka ng ibutang ko na yung ticket niya. Mura sa tapikas niya. Ma-open ang door. Mura ka lang sa Korean drama. Baka nang mag-open sila. Natali. Nag-ianan. Kaya. Ato pa doon. Dili niya pag-awson. Mga na Indian, itabang ako. Siya nga, you call attendant, call daw, call attendant. Kabalo mo siya mo English. Ako nga, wala may tao, wala may matubag. Nga na siya nga, asa di ka mo ato? Ako sa Tokyo, sa JR line, siya nga, ay, dito daw ako sa Pikas. Sa escalator, dapat kumuagi dito sa kuwan. Taka lang ko dito. Or nagsunod siya sa ako, ang brod ka ng kuan dyan ba, mento video nga matabangan dyan ko niya. Kawa, dyan ko kabal, asok mo ang katawa, marin, mapangutan na. Lamit ka ilang kanon. Dagan kay ko saag. Dagan ko saag today. Ang saan man yung pagbuhat, oy? Hindi, ang saan pagbuhat. Lamig kayo. Lambot lang. Lamig kayo siya. Ay, bala, check-in ko. Atong kuan. Butan kayo ang nag-check-in sa ko. Hindi siya kabalo ipugo kabalo mo Japanese. Google Translate mo na ning kamot. Ano yung name? Canon Ohue. Mag-aatag ko good review. Marig kanon yung pangalan. Canon Ohue. Canon. Itry mo nagsulti sa ako. Hindi mo na ako mag-gets. Ako, isulat. Maghatag ko good review kay kaganin na anak ko nga. Nasaag ko pa dulong dere. Asa na ko pwede agion. What's the fastest way ba to go to the train station? Siya nga, pag umandaw na kong saka na ako balik kay at doon na mo. Kaya adto dyan na ma'am. Antod sa rato nakita na ako ang station line. Doon lang di ay. Apin akong drawingan lang ko niya. Nga ka na itudlo lang ba? Gihatod dyan ko niya dito, ma'am. Amazing kayo. Nga, try mig istorya habang nagabaktas ba. Gamay lang ang magtugma. Ambot na ko nagkasinawat pa siya. Nagkasinawat mo siguro may. Kung uban niya question kay murang mali akong answer. Kay murang iba yung reaction. Wala may aani. Uy. Ano nga naman ilang pagkaon. Nagahim umang kong ingani sa balay ka ng tuna good ma'am with mayonnaise yun nga. Ingani onigiri. Iba ula sa ilaha. Murag siguro sa mayonnaise.
Lami ilaha. Lahi ra jud. Lahi ra jud. Nga. Lahi ra jud. Lahi ra jud siya. Murag ka ng... Wala din ako nag-iinit pero ang ilang mayonnaise kay dili sticky. Murag ka ng creamy kaayo. And then, sa ulan ko ano yun. Wow. Ang sauce ang labi. Man. Mag-torta ka lang sa akong CR. Yan. Magapay lang CR dire kay Kwan. Sa show. Ana ay towel sa bath towel. And then as usual, Japanese style flushes. And then kani first time na ko nakita. So pag flash ni mo aga siya ng tubig, the automatic hugas tawag kakamot. And then gano'n. And then the bowl. And then this is the shower. Ayan. Okay lang shower. Ayan. And then dali na akong luggage. Kana pang sa sapatos yata na. Then I have this pangirana, and then a long mirror, and then the bed, ako na kay gubot. Then there's a TV, try din ako na ron. And then akong gamit, breakfast na akong long table, and then we have a little fridge. Ako na tanan guys. Nagkaon ko na. Then I do ka stool kani kay aircon yata na or something. Very nice sink. And I kettle, hair dryer. Door na. That's it for the room tour. Bye. Painting sa taas akong bed. Hindi ko kailang TV. Wala kong nagsine. I forgot what floor I am in, but this was my view outside. It's nighttime already. And that's it for the vlog today, guys. Bye! So, nasaag na ko. Wala sa entrance. And may gamit ko ng Google Maps. Dito na ko nga ito. So fun. So layo to.